Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Mga pagayami, mga pagayami, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pantag si mga kaunaan, agiya sa mga kaunaan, nawasi kiran madadalam, suka kubiya, ingin ako kapakapon o betad ingin kasi matatag si mga na mo siya ini si mga kaunaan isabab si kiyapak kararad kampanya kita asi madadalam si mga puso mga kaunaan. Ang kailangan din sa mga kaunaan na makapanisa kay siran si kapag pinapagkairan si ikaw lumatan mo ng Kristo. Paganayon na panyagit, inuto sa mga kaunaan napili tanong sira na at nutuwa niya ni pratarataan sa mga Rusya at nutuwa niya ginom at niya ginom sa pakabulan at manutuwa isina hingga iya kapapaginan ng biyang nutuwa nutuwa sa rayo. Subang gusto mga bali nalagi niya na sunyawa sila sa aurat. Siku salakaw kira, salakaw kumamakaran. Mana, amiyada, sumap mamanaw Islam siku bisa katawan iman to siku mga. Ato na yung sabab. Ayaw ko magana yung sabab. Na sukya pa kayo ito, sabot siku agamat na wagam Islam, naginan inyong. Mga ubayami mga pagkalino. Ay niya mo sa winakan siya tanong na pagganad tanong sa agamat na wagam Islam. Kailangan as mga kaunaan na gusto mga bagwataw na mapagana din ang sunod agamat na wagam Islam. Adapro pa mga okay. Kapag na si agamat na wagam Islam. Baka minigawagin na iya manunod sa mga English, ita-translate sa English, ang mga kitab, baka Islamic, baka isa okit na pamatya sa mga ito kitab, isa okit na sukaatin sa mga seminar, lagi dun sumaya ko sa mga dato, isaw naging mutuwa kapamakinan sa mga record, akay Islamic, yang kutuwa kapamakay si mga ada na sa bukil si Kristo. Sugi na so kapag si kagamat tanwag ng Islam nalangon-langon tanong siya din luparo siya sa mga kaundaan, luparo siya sa mga tutuwa, sa mga wata adin at iba na nga ng mga ukit pabukitan makakasabukat ano siya naginan, isa paganay asakit, inuto, limaw, sa miyawat tanong si agamat tanong Islam, isabab sa miyaka ito, miyakakampat susabot si agamat tanong Islam. Ayaw ito masiguro sa ginawa, na ano ito mga tao, mga kamuda, mga bagwata, isi nakakiran, anto ngay kinimbuatan si Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Bago anto ngay kiwafatian, anto ngay bangsanyan, nada amaptiruyan na ka. Ugay, naising ka sa mga minus na 10 artista. Kamapulutunin na ka, anto ngay kinimbuatan, bago anto ngay kipagintaw niyan, bago anto ngay kiwafatian. Ilalahar yun na nun. Bago kasi sagutan yun na nun. Ito ang mga pagkaliman ng mga kapatid. Sa mga nisa, mga sahabiyan, Rasulullah, ipantag na isi ko mga bugwataw. Nag-iisa, amiyada, so, awida akal ng mga kaundaan at mga bugwataw, si kapag na si mga kaundaan. Aso mga kaundaan,
panimba mo Korea masa pasok ko tamaraw rawa at nagulumagan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.